tayo. Gutom kami. Park muna dito sa gilid-gilid. Kain muna. Alright. Ito yung view namin. May baon kami. Ito yung view namin, oh. Nice one. Kain muna tayo. Kasama niya mga ibang tropa ng asong ito, hindi mapakali, oh. So, good morning. Order nyo, everyone. Nandito na sila. Dami-dami nila. Okay, padaan ng ambulansya. Okay. So, mga ninja band, andun yung mga orders nyo. Andun yung mga, mga gadgets nyo. Ano man. Dami nila, oh. Alright. Ay, dami nila, oh. Mga orders natin dyan. On the way na. Talabayan siguro. Talabayan dito, ano?
Ito, ilog ata ito, ilog ba yan? Ay, hindi. Hindi yan, hindi ilog yan. Ano yan, idol? Yan, marami yung idol. Kain muna tayo. Gutom kami. Park muna dito sa gilid-gilid. Kain muna. Alright. Ito yung view namin. May baon kami. Ito yung view namin, oh. Nice one. Kain muna tayo. Nakaka-relax yung view dito. Taran! Kain ng kain si Budoy. Almusal, baon. Kain. Dito ka na kumain, safe na safe pa. Wala nang COVID. Iniinom yung Yung balew dito. ano? Balew. Niinom niya. May baliw dito dati? Dito niinom niya dito. Walang inom siya, walang niinom. Iniinom niya yung alin? May ano siya, may tabo siya. Tapos niinom niya. Nakita mo dati? Oh, dati. Nakita ko dito dati, niinom niya. Anong ginawa mo? Wala. Hindi ko na ano. Hindi ko saway.